narito ang isang uh, ang post ng isang sa isang group ng TS Cross Concern Citizen na si Admin Makar Stulid. Sabi niya dito, update. Check nyo po mga product and services na ino sa group na to sa comment section. Thank you. Gusto ko lang i-share. Sobrang natutuwa po ako sa group natin lalo sa mga sell seller natin na todo effort sa pamag-deliver house to house sa mga customer nila. Tulad nito, nakapamili ako ng gulay at isda at hindi kinakailangan pumunta sa palengke. So magandang hapon mga kaibigan. So, try lang nating sorbehin yung street ng uh, Ster. So so far yung unang corner lang ang nakita ko na medyo matao, talagang medyo matigas yung mga ulo doon. So ayaw ko lang doon sa kabilang kanto kung nandoon pa rin sila. So tara. So far, simula kahapon, nabalitaan natin na yung yung COVID cases dito sa Barangay Almansa 2 is ano na um lima na yung cases tsaka <clears throat> anim yung under investigation so sana mga mga kabarangay no sana maging lesson sa atin yung ano yung pagkakaroon ng wag na po natin hintayin at yung, mismong pamilya natin o tayo ang may mahawa o sa sa kapitbahay natin dito dito sa ito yung Aster so mga kababayan City of Las Piñas DILG DSWD Barangay ng Almasados So obserbahan niyo po itong kinukuhaan ko ngayon no so ito po ano ito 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 po ang street ng Aster. So talaga ang tao dito minsan hindi talaga mapipigilan sa dami. Rosal Street. So nakikita nyo po no. Yan, may mga tambay. Kabilaan po. So so far yung itong corner na to. nakita yung metallic. Ito po laging puno. So ngayon. So far kukunti ho tao. Yan. So ito po yung mga pulis ngayon, talagang kinokontrol nila yung tao. So maraming salamat po sa inyo no. At nagagawa niyo ng paraan to na kontrol niyo ng tao. So sa mga nakita nyo, may ila ilan pa ring mga street na na ayan, di pa rin talaga sumusunod, pasaway pa rin. Tulad nung street nung yung Aster, tsaka Jasper, So Yan yung mga street na po yan Yan po yung so, dam, crowd, Sobrang crowded nung ano Nung mga tao Matitigas talagang ulo nila Kahit anong saway ng barangay Ito po ang nakikita nyo ngayon um, konti yung naglalakad Ito ay yung Yung uh, Sampagita street main, Papuntang main na na nyo. no? So far dito sa area na to wala masyadong ano so crowded kasi main pero yung mga street na nakita nyo kanina sa video talagang yun halos almost di ko alam hindi kayang antitigas ng ulo nila so ano ba talaga dapat gawin sa sa mga kababayan nating matigas ang ulo so eto ho yung main abin nyo na papasok dito sa almansa dos kung mapapansin nyo um, talagang kukunti yung tao na na nasa labas kasi nga main avenue siya talagang dito dumadaan halos sasakyan pero kapansin-pansin yung mga tao naglalakad kasi nga eh, wala silang service so gabi na yun sa mga you know may mga trabaho pa rin pero marami pa rin talaga yung mga ilan-ilan na pasaway lalo na doon sa ano sa supermarket ano sa talipapa sa rosal So, di ko sila maintindihan na bakit talagang matitigas ang ulo nila. Ginagawa na nung pulis at barangay yung trabaho nila pero ang problema ho talaga is nasa sa tao. Nasa mga tao. Ano ba talaga ang dapat gawin ng ano? Ng barangay. Wag, wag na ho nating mag, hintayin magkaroon ng marsyalo para magkaroon ho tayo ng batas militar no mga kabarangay. So sana unahan na po natin na maging disiplinado tayo at sumunod tayo sa mga guidelines ng ating local government, lalo na yung barangay. So wag ho nating sisihin na darating ang araw na nasa kalsada bigla tayong damputin at ikulong na lang kasi wala eh, tayong may problema. Hindi ho, hindi ho yung nagpapatubad ang may problema. Ang problema po, nasa ating mga sarili. <clears throat> So, nandito tayo sa ngayon, ano ngayon sa uh, Alabang Sapote. Kung mapapansin ho niyo sa dulo, yung mga pulis, doon sa dulo sa crossing ng Concha Cross. So, kung makikita niyo no, eto may checkpoint talaga. Hindi tulad ng mga nakaraang araw is talagang crowded ang sasakyan. Halos traffic, men. So sana tuloy-tuloy na yung pagpapatupad ng higpitan pa nung ano ng ating mga kapulisang frontliner. Ang um, kasi marami talagang umaabuso eh. Kahit hindi naman bibili ng pagkain eh, nasa labas. Maraming salamat to sa inyo mga eh. Patuloy na nagtatrabaho. So ang araw po na to is um, Merkulis po. So doon po sa mga kababayan ko, kabarangay ko na dito sa Almansa Dos, maigi po ninyong basahin ang mga karatula sa may talipapano no? kasi nagkakaroon na ng um, number coding. Kung nakikinig po kayo, mga taga-barangay Almansa Dos, meron na pong number coding yung talipapa, yung palengke. Tingnan nyo po ng maayos yung quarantine pass ninyo. <clears throat> para na po tayong um, parang sasakyan na po ang ang coding. No? Um 1 one, Lunes, 12 one, Lunes. So, para na lang sa ano malinaw na detalye, pag pumunta kayo ng talipapa, siguruhin nyo na, basahin nyo yung nakapaskil na malaking banner bago pumasok. So para mas malinaw po, hindi tayo ano, uh, patanga-tanga pag nasa loob, na, pag i-enter na ho tayo ng, ng talipapa. So mga kababayan ko, mga kabarangay, stay home po, magingat po tayong lahat patid ho natin na ang barangay ng Almansados ay meron na hong limang kaso ng confirmed uh, limang kaso ng confirmed cases sa ating barangay so <clears throat> lima anim po dito is under investigation so sana po wag na ho tayong matigas ang ulo no? wag na pong matigas ang ulo natin mga kabarangay ko almansa dos mga kabarangay <coughs> wag na hong matigas ang ating ulo sumunod na po tayo <coughs> sa ating mga barangay guidelines para hindi ho tayo naaabala pagdating sa choke point lalo na sa pagpasok sa Talipapa. Always po nating dalhin yung quarantine pass at siguruin ho natin na yung number ng quarantine pass natin ay ay tugma doon sa araw kung ano lang anong araw ka lang dapat pwedeng mamalingke. Okay? So maraming maraming salamat po muli magandang hapon po sa aking mga kabarangay sa Almanza Dos mabuhay po tayong lahat ingat at salot sa mga frontliner